Hello guys, so we're going to the park. We're going to feed the dogs. Ducks. Yeah. Take it, go more. It's okay. Don't be scared. Got some beds here. Ready? Go crazy. Go, go. Whoa, more. Look, you have to do it. Look at them. Lord. No. You do it. Come on. Come on, you do it. Try to do it. A few moments later. Come on. Get your biscuit. Which one you want? Biscuit. Okay. Put that. Mommy. Yes. Mommy, open. Okay. Sit down. Sit here. Go again. Walang masyadong tao dito, guys.
So, pwedeng mag-picnic. Yan. Pili ka ng spot kung saan gusto mo. Maganda dito sa shade para hindi masyadong musical. Hala. Nakalimutan kong magdala ng tuloy, yung pang picnic. Yung parang blanket. Next time, malapit lang naman to sa bahay. Doon lang yun, lalakarin lang namin yun. Doon, straight, tapos yun. May hill, pataas. Pusit. Nagwiwi na naman si Katya. Grabe, talaga, sinisipan ako guys. Yung hay fever ko, grabe, yung allergy ko. Allergic ako sa dito pollens. Kaya, every morning, lagi akong ina-atching. At saka, going to bed, going to sleep din, nagsisneeze ako. Ka-atching, sakit yung ilong. So, we need to go home now. Mommy. Mommy. Oy, ka-sweet akong baboy. Mommy, I want to play. Yeah. Big fun house. It's still closed. Can't really play. Play, Mommy. Play. Nandun kasi yung park. Play. Nandun yung park pero close yung park. So, hindi talaga siya pwede Hi, maglaro. Mommy. A few moments later. We're going home. Shortcut kami dito guys. Mas easier kapag dito kami dumaan. Medyo lang siya. Very yung daan, maliit, makipot. So, tapos maraming puno. Unlike dun sa main talaga. Siya sa daanan talaga. Pero ito mas malapit to. Tsaka maraming puno. Hindi masyadong mainit. Sa wakas, nakauwi na din kami. Ay. Ipapakita ko lang sa inyo guys yung... Alright. Papakita ko lang sa inyo guys yung nabili ko today. Wala naman siyang kwenta. Lang siya. Wala kasi kaming tsinelas. Kaya bumili ako ng tsinelas today. At saka t-shirt. To siya? Wala lang. Papakita ko lang sa inyo. Alright. Ito, yung kay-kay, kasi siya, wala siyang, yung size niya is may ganito. So, ito na lang, baka tatanggalin ko na lang ito kasi marunong naman siya magsuot na ng slipper niya. Tsaka ito yung akin. 1 pound lang to guys. So, yun, maganda siya. Tsaka ito, t-shirt. Butterfly yung print niya.
Ano to? Wait lang. 3 pounds ba? 2 o 3 pounds to siya, guys. So, ito lang yung binili ko today. Nagmamadali ako. Ito lang talaga yung pinunta ko doon. At saka juice ni Kai. Kasi grabe, super init. Grabe ang init. Tapos, expected daw tomorrow. Very hot daw. Very hot tomorrow. 30 degrees daw, sabi nila. Sa park, grabe, ang daming tao. Grabe, daming nagpipiknik doon. Merong magjowa na nagde-date doon. So, yun, actually, ang plan talaga namin today is, mag-feed ng duck at saka, meet up sa friend, pero hindi nangyari. So, yun, yun lang. Wala akong masyadong ganap ngayon. So, ang plano ko is gagawa ako ng raspberry jam. So, titingnan natin. We'll see kung ano siya. Maganda ba yung kalalabasan niya. So, guys, I just harvested this just now. This is plums, cherries, and raspberries. Like, look, I have like a big bowl of raspberries, guys. Grabe ang dami. So, I might make raspberry jam. So, I'll try. Because we got loads. And, yeah, the cherries. And the plums. Masarap to siya, guys. Para siyang hindi ko siya ma-compare sa, sa Filipino fruit. Hindi ko sure kung anong siya. Hindi naman siya siniguilas. Basta siya. Pakita ko sa inyo, ha, wait. Ito siya. Okay, so siguro ma-compare ko siya sa siniguilas, I think. Alam niyo ba yung siniguilas, guys? Hindi ko alam kung ang Tagalog ng siniguilas, guys. Pasensya na. Pero ito siya. Meron siyang seed sa loob. Wait lang. Very, siya, guys. Very, anong tawag dyan? Crispy ba yun? Basta may siya, 2 seeds siya sa gitna. Masarap ito, guys, plums. Mahal to, guys, tsaka yung cherry, mahal. Ito, mahal din siya. Kung bilhin nyo to sa store, mahal din talaga yung raspberries. So, yun, oh my God. Bibigay ko to sa kaibigan ko. Bibigay ko itong mga kasi meron pa doon meron pang yung harvest na plums at saka cherries. Probably after 2 days, mag-harvest ulit ako. Oh my gosh. See you! So, yun lang. So yeah, I hope you enjoyed this video kahit wala naman siyang ganap. So, yun lang. At saka, thanks for watching and see you on my next one.